Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Today, ang ituturo ko ngayon is paano paglagay ng fake nails in Tagalog speaking. So anyway, ito yung product na nabili ko sa Amazon. Same pa rin pero this time is clear. Yung nauna ay may pagka parang natural nails ang color niya pero ito ay clear. So coffin nails pa rin siya yung shape niya. So it's still the same. See, that's they called it coffee nails. So, yan ang gagamitin ko ngayon. Kukunin ko lang yung shape. Tapos, pagka nakuha ko na siya, ready na mag-i-start na ako. Okay? Okay, I'm done. So, nakuha ko na yung shape lahat sa nails ko. Ngayon, iba-buff ko siya using the electric drill. Kailangan kasi natin ng rough side. So, bago ilagay yung fake nails sa kuko, kailangan na rough siya. At saka yung natural nails ko na i-file ko na. But we need this fake nails na i-rough din siya, iba-buff para mas maganda ang kapit. So, same pa rin. Okay, ito yung glue na nabili ko sa Shoppers for $5.99. So, now I'm done. May nakuha na akong nails na sa size sa akin. So, maglalagay na ako ng glue. Sa fake nails ko siya ilalagay. Hindi sa, kasi nung last tutorial ko, brush on kasi siya. Kaya idinirekta ko siya sa nails ko. But this one, sa fake nails ko siya ilalagay. May enough glue na kailangan daw walang bubbles eh. So, sabi sa isa sa mga nag-tutorial na kailangan walang bubbles kasi ang bubbles ay nagko-cause of lifting sa fake nail. So, kailangan clear na clear, wala siyang air bubbles. So, yun dapat ang tama. Okay?
Okay, so now I'm done. Ang gagawin ko lang, ikakat ko siya. Pero ang this time, ang gagamitin ko nail clippers kasi mas kita ko siya kesa doon sa isang acrylic cutter or clipper. So, mas prefer ko ngayon ang nail cutter. So, yun yung gagawin ko ngayon. Ikakat ko lang doon sa length na gusto ko. Not too long kasi mahirap na pag masyadong mahaba. So, yun, kakat ko lang siya according to the length na gusto ko. So, yun. Okay, next is magpa-file lang ako yung shape na gusto ko. So, kasi may part na hindi talaga maganda yung shape niya. So, kailangan talagang i-file. So, lahat i-file ko siya. Okay, ganun pa rin ang process para dun sa kanang fingers ko naman. So, ganun pa rin. Press it firmly. Then, same pa rin. Ganun pa rin ang gagawin ko. Okay, now all set and done. Ngayon ay mag-nail polish na ako gamit ang Sinful Colors in white. Mag-start na ako ng first coat.
Okay, so now I'm done. So after ng 2 coats, magta-top coat na ako, pero iiwanan ko yung middle finger at saka yung ring finger for the design. Okay? Okay, so now we're done. Magde-decorate na tayo using the nail stamping. Ang gagamitin ko is yung merong parang mga messages. So, okay, mag-i-start na tayo ng pag-stamp. Uunahin ko muna yung sa middle finger ko. Okay, now we're all done. So I already put the top coat and now we're using the Essence Nail Art quick dry drops. So 2 drops for each nail. Quick drying din siya. So yun, that's it. We're done. So yun. So thank you guys for watching, and don't forget to hit the button to subscribe, and then I'll make the video soon. Thanks, bye.